jaman. Inagayang nyeri kay bagol sa buwangan. Nama ka pamimina kita rak si bibihot tayo rin kita si. Nah, dami na ko. Siya. Bi kita na Why kuan. tuisinta? Tumawag na kita pulpis. May taon sin mo Ano kan. na bangko aun? Abang ko ro. Ha. Ha asong. Nasong na. Kabihat na nagkoto. Si Aro na, pagtatawag ka niyon. Abo ko baro na ini, abangko. Palawan. Abangko ba? Isa, dalawa, tatlo, apat. Ay, sir, apat na yung yung golden. Kaya mo ulit dia, sambuangan ini bang amun di ko maingat magtagalog, di siya ka makasuli ng makalangan ni katugtong at tinasaba. Ari nakakala ko sin. Tamul na, offline. Umos, way ro na lusing kadkad. Way na sita ni nagkamulan. Way na sita, way na. Na, biya dili niya po way ro sita ini. Way ro na, way na kita nakatabog pulpis. Di na kita magkainom. Biya dili ko. Nasa kali. Sa buwang ka to eh. Nasa kali ba ini? Ha? Tawagi ba, tawagi? Tawagi sa patko. Ay, tawag. Hello? Nana. Lamas. Oy, ibang gol ini, ibang gol. Ay katani na makakilala. Awag ko! Awat ako kakilaha, bata. Lungkwan ni Swin Kwan ini, nagtawag ini. Numol ka, nagkatinawa ko mo. Away ka mo sa buwangan. Ayari na dayang ada mausara. Ayari na dayang ina. Sina mo? Namiss ko siya. Kato ko no. Hello, Mas. Hello, magsulok ako. Ay, nga magsulga. Kuan, mangayo kami tabang. Abang mo kami matabang. Duma kami magkita kayo. Matul kami. Ano mo ismo ako? Tabang! Ano ko na? Tabang! Ay, tabang ano? Ang kanda siya biyang mahanunod ibisara mo ka ako. Naman jari. Nawala pa siya na ako kaya kakadjihan. Abihin na ba, mag-story-story na dyan kita na pagkawahan? Ay, nuna ako pa ko, ba't pagamahan ako simbos ko? Karinadya ka mo, ha? Yari kami haray kuan, haray Caltex, kiss kuha ba yun, Southway. Haray pagtatapos, haray gateway ba, Southway ba yun? Ano ka mo tungod? Eswe? Bangka mo yan na Caltex, pag leo-leo niyo, kalo-kalo masuk na, mga siya ang pagkakawasinuhan. Doon na dyan ko, pag-ubos, tawag mahang ko kako, ha? Okay na, mano-mano na kami matun. Harap na muna ba to? Kaya nako. Bangka mo rin nung nalimawaya ako, nakalaway na kamo, nakaliw na kamo si bangko yan. Nadilis ko na dyan kamo marin. Sung-sung kamo po unahan, ha? Pugos dilis ko niya, dyan, rak masuok. Hello, biyatay. Tawag ko nung balik, tawag ka balik. Dalaway nung Halo. Hello? Kuan, kay Batagwalo Street. Kay Katamurasan. Sung-sung kamo po unahan. Ikso pa ka ba? Hello, harap na matun. Ibig suna kita kuno paunahan. Yari na kami munta sindan. Harap pa paunahan. Ari. Harap pa kuno paunahan. Unahan ba yun ako sinunahan ini? Naunahan ini. Uy, nasa yung maunahan. Kaya na kita maun yun. Yari na kami hamatas niya. Tungod. Ang building ini. Ang mobile phone maray. Iday, yari na kayo tayo. Masuk na kami pagkuhan. Pagdarang ang mata mo. Yan na malawang nga Ayaw na. Kay Batagwalo, aw pagkakawahan doon. Yari na kami harik kabis ti day. Bestida. Dali na kita magkita. Okay na. Yari na kami. Tungod din eh. Pagkakawahan puno. Kalurang, magkita-kita na kami rin sa buwangan. Daon ko mo pa imluwelele ko ni Naraya. Kalurang, gabuta-buta ko rin po. May na masurang sinula yan. Iyak na. Hey! Ay! May ka mo nakamot ba rin? Tabang kami. Uy, rumah kami tabang. Naglawag ko lang kako. Tapos ako. Vamos kami kay Mukas. Balik ka titaw pa mo. Mga sinibihan. Amo sa rin ito pa'y maguli pagis. Iusan ko. Ay, ari pagyanap ko ha. Paguruhan. Kay Batagwalo. Uto. Kuha na ba ko ito? Dayan. Yan. No? Pagkakawahan ba rin Pagkakawahan siya ni Arialo. Naman sa amin. Sa amin day ba? Sa amin siya. Ayaw ning nga na ako, piti. Wala ba? Ari, di. Bukod pa. Ay, ari ha. Biyahan. Bukod ko lang biyak siya. Bukod ko biyak siya si iti. Ay, ba't mahagpay daw? Mahagpay. Kaya kita halaw ba eh. Maginom ko. Kuha. Wala ka yung pinigidil. Buto, dito na kulit ko na. Dito kulit ko. Dito na kulit ko. Diba? Ba't mamusa ko sin ka na ba? Pinaay ko lang kayo. Sukay taboy. Ano Daw pa magkaray na. Ang kareda, katulad ko.
Udil. Ini bari ha. Ah. Da, assalamualaikum. Waalaikumsalam, ma'am, sir. Na udi din na Ah. makita. Udi din na kita si Uli ka, masarap. babo. Di na ba ako magkakuha basta masarap. Da, di na ako kuri bahala. Masarap na ba ang kataning Wa, pag uli pinubo, kawa mahagpay. Ay, ada ba? Katoy na, ba't di na ako makahati? Kako mapasok sa rika. Ano mo mahagpay Ah. na? Pakuala kami. Menu na mo, sir. Ah. Ma'am. Nakatoy na, Awon. ba't di na ako sa gabaan mo? Dili kami uto kuan ni ha. Uno kay ni nakos. Oh, nachos. Oo, ano? Nachos. Di ba ako ito makatulid? Nachos. Iban si Code Ball. Oh, seafood roll. Seafood roll. Okay, seafood Seafood Hindi roll. naman roll. makakuha ni mata. Ay muna ako Maluhay na may pagkabaya. nakaganda eh. Ibang laksa. Ang kalaksa. special laksa. Kaya Oh, katong oh, laksa. ma'am. Ay, uno may malaksa yan. Pagkaunsan din di. Pagkaun na. Lupa sa laksa. Katong tuma pinasamo asaw di pa ako. Ay mga TV Pagkaun ni, Saudi ba Saudi. ini? Saudi ba ini? Iba no to. Masarap yung pagkaun di. Kusino. Chicken tocino. Favorite niya. Favorite hay ni. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So yun, special shoutout, special thanks to 58th Street Coffee Shop. Okay, yari nakalocate Pilar Street, Zone 4, Zamboanga City. Okay mga di makahat atau di kayo nga tanin lokal ini bukon sila familiar. Tumbukon nyo lang in Amils Tower. Yari rendi. Bangkamure nga gateway. Harap nyo mari dapit siya pa to. Bangkamure nga Barbara ini harap pa school sina ano ba ini? Southern, dapat di siya pa lawa. So yun, mga kadawtay mangura ni lupa Zamboanga. Please visitin dahil ni Rendiha 58th Street Coffee Shop. Siyempre, mga magkasuon na magkasulong halal. 100% halal. Bangsa ta tausog intagda po. Okay? So, sir, unin biya mabaya mo, sir. Sir, muna on kami kuan. Pandan latte, iwan milk tea 3 layer, iwan sin calamansi. Iwan bang kamo mabaya sin cake on kami dessert din di. 58th Street. Alright. Yan yung mga sukulit. Mamuhon. Okay. Ang mga kakao na mo, kawaya ka mo humati at 58th Street, Facebook page nila, Rendi ay utang na mura, please like and share. Bulan puasa, bago nila schedule nila from 1 to 11, then on sila special laksa. So yun, okay. Siyempre, special shoutout tayo sa Haya ba? Haya Clothing, okay, yari na nagdaraig. Manjari ka mo lumaway rin di akiri ni. While ka mo nagtatakad sin order nga tawa makansub na ka mo. Manjari ka mo lumaway mo. Kumita dress. Kasi maray ng Ramadan, maray paghilay na. Inadayang, manggol. Peace out. Baso na kita. Ano pa kayo? Supak ko ang mulong magkasi ko. Daydo. Uwos ta ko pa ko noon. Bihat ako pangampu. Bihat ako bestida. Ako mabistida. Bestida. Bihat ako. Yari siya na una. Ano pa kayo? Dali ka. Karakon magtaumpak ko sa... Katapilok na lagi wa si Kiko. Sawa, mataw siya. Mataw siyang gris. Ha? Gris. Mari mapagtutuwa. Ha? Mari mamadyan. Ay, laho. Anak kamutagan na. Pilit. Bang kita matiyaon na. Ano sila bagusin? Wah, bihat ako. Bakit pa kami makauwi? Pagubos, manglurok kita pa mga water. Bisa mapakain, makadako Water, kayo. Basta wako mo Siyong sasin. na. Mamimang kita. Karit ko. Sumna. Bihat ako ha? Pilay ka ba mo? Bisa ba ako, tigano mo na ako katan. Pwede mo mo siya utong katan. Tigana na, ba't ako na magpipi dito? Ana, ha? Ano ito kita yung tinalak mo? Balikat iba ini, supik-supik, Ah, supik-supik. baloy-baloy. Pakluro ka itong tumakot na nakakpakukuha na yung lahi. Pagarot sugad dong. Ah. Kaya na may pag-inom. Yarin juice niyo, sir. Ano? Ay, nara. Drinks niyo. Kaya na pa ako yuhaw. Ano? Magsukulton. Magsukulton ito. Hello. Magsukulton. Dua ini order ko kayo mo dua. Dua lagi ka ako. Dua ini order ko kayo. Magsukulton na yan. Tubig pisang. Tuwit pisang. Ay, takad ko. Ay, biya dito. Paisi. Oo, may Amat ko. Oo, may rikatas. Di ko makahati. Kaya lulo ko na wala si Baong katas. Paisa, pagpaisa. Oo, pagpaisan. Ay, Aw. hikuan yun. Oo, he. Oo, Hikuan nila. pagsubuhan. Sumuhan. Biya, hikuan nila. Ba't biya ka ha? Nabiyak siya mga si ma-isrorin to ka mo. Amo ko. Yan pagpaisan ito. Di may nga tina mo. Mala na po to. Yung utas ko ha, kaya kablas ko. Kablas ba ako? Kaya lupa mo ma. Lianggang ako. Ah. Away maraksuaro na ako. Papasusan. Naglimot-limot kami nagtanong sir. Ayun Niyo. yan naman yung kakaon. Ano yan na? Unini. Seafood roll. Sikod roll ha, sikod roll. Tapos maraw pitsay. Biyahin Sikod roll, lang. ini. Roasted chicken. Ghost chicken ha. Yang makahati ba?
O siya rin pizza, sir, ma'am? Pizza, Ay, pizza. Au pizza. Di, Naku, binihat na ako mataon. Au pizza ka ba pizza? Mid sa fish. Kuno? Mid sa fish. Mid sa piece. Kuno kuno. Mid sa piece. Ay muna ako siya. Au pa siya. Lalangan ba ako? Ha? Lalangan ako. Sila na, sila. Ay. Sila. Asil, Asil. Yari pa yan. Ito? Ay, wat? Kuwan. Uy, napakaro yung manus. Kuropo. Ito, pagkaro yung deal mo. Yan, ako. Iwan special laksa. Kuno? Special laksa. Ay, napa, kurang mana karungog si kakao niyan. Special laksa. Special laksa. Bang tabang ko. Aray di, butangan. Aray di. Aray di ha. Ay, Butangan ko sus kanyo. Umusok ka sa kamo. Yari. Bihan. Ay, amat pagsabawan ba ni malaksa biyahan? Uno naman ito na yan. Ha? Ang mga ulang niya, kuhan niya. Sarap. Lamu-lamu kay baon. Batong piyato mo. Iba ulang, iba mga manok. Sa mas masarap Iba siya bang maiklog. kalamansi. Taga kalaman, di taga kalaman siya. Kamalansi ba? Kamalansi. Kamalansi. Uno. Ito na. Suwa. Iwan kuhan chicken pesto pasta. Kisto kasta kuno. Chicken pisto pasta. Kisto kasta. Ay. Kisto kasta mo. Utangan ito. Iwan chicken tocino. Chicken Yari tusino. na yung favorite mo. Ay na. Hindi na sa ini mo ko. Apakulong na kaul. Liabang mata na ako si pagkaw niya. Liabang mata na ako. Marulot pagkaw. Way na marus. Magsukol ba? Sukol pagkaw. Kaukaw. Lalo ikuan ini. Makuha sa. Ay, mga city ba subay sa nagsusungkit. Uno. Subay nagsusungkit. May rat ako si Masit, eh. Kita abay ka dyan eh. Parulot takaw. Lalo usan ni anak kuan. Sari na ba? Uy. Pagkalan ko si Bia. Kahumpot. Maray na. Ako muna ba ako ba't Sir, Suban ako. luluson ko na yung kuhan niyo. Ah, Daon ko pa yung Luluson dessert na- niyo. Ha? Daon ko pa yung dessert niyo. Yung mga cake. Ako pa Luluson manganap. na. Ako pa manganap. Aw pa. Gimana pa Okay ko? lang. Gimana pa ka order? Gimana pa ko? Ay na, ba't pa ka buwan? Mangihi ako ha? Mangihi ako. Balik na ako mangihi na. Diba? Mga katuasa Ano ba ako ko? balik. Ano ba? Ay ko maglungay. Diba rin ha? Ay ko maglungay. Come. Sit properly. Oy, ay sabi milikan. Hay! Pinahan tayo mga susok. Ininin ang mga mas. Milikan ha? Ay, Rayang. Oy, milikan ini. Sir, ano You are very body. Avenger, tall, You are right? handsome. Yo, you so handsome. Yes, I'm a beautiful. What's your name? Sana. You. Si Abang Bang, yan may inuman tayo, mga kwan. Oh, thank you. Java chip? But you are so beautiful. So beautiful. Cola, Milo, chocolate, Thank you. avocado. Oh, I love chocolate. I love chocolate. I love chocolate. Mag-love kami mga chocolate. Oh. Rangat sabi milikan din Ito po sir ng blueberry. Pamay masusog na lang, kwan. Uy, na! And lotus. Ay, muna ako luluwi, Mare. Among milikan, nilo. Oh my God! Ay, nira, ni mama lang sa maglabing-labing. Pag sumi ka pagkamay masuk. Ay, na. Ay, nira, gabi ka masusok. Milikan na sa ini. Kaya naman ko mag-inanin eh. This milikan. May new labing me. Sorry. Your ex. Your ex. New labing me. New labing me. This is new. Bayaran nyo yan! Handsome. This, dayahan na sa ini. Milikan sa ini, dayahan. Siya naman po yan katan. Katulad ko lang ulo ba ito? Para na sa ini si Milikan. Milikan na pare. Milikan na pare. Sila na ba yan? Milikan na sa akin ang ako. Sila na mag-sir na.